So yun mga par, good morning. Ang oras natin ngayon ay 9:08. Dito nga tayo ngayon sa Barangay San Roque, Sitio. Sitio no to, Dibit? Sitio no? Sugod? Sitio Sugod, kung saan yung nasunugan na bahay. Alright. Pinupuntaan namin nila kayo ulit. Ayan po yung team. Mali magbibigay ng kunting ayuda yung team Paway. At kasama namin si yung pinsan nung nasunugan. Yung aso. At ayan po yung team na una na. Dito lang ako sa likod. Dito dinaan yan eh. Ubit. Kuya Jogs. Hindi ka na baga Kuya Jogs nakakakutod Jogs ng maayos Jogs. Hindi ka na baga nakakutod. Dagan Jogs. Oo. Ayos talaga yung damit. Birthday na birthday. Pero mas ayos kasi naglakad pampahaba. Bakit isang sito lang to? Ay, ito yung Dito dapat nakagara yung sasakyan. Dagan. Sama mo naman sa vlog mo. Da. parang amo. Kaya lang sabi nila, puro na babae ang aming nagbablog. Ito lalaki.
Pero may kasama rin tayo. Ay, kasama rin tayo. Ampas lang. Saglit, saglit. Ito yung tulay. Kuha mo ng bobins. Testingan ko raw. Okay, isa lang. Baliro mo na. Sige. Grabe yung tulay. Delikado yung bigas. Nakani pa lang. Hindi lang arani. Ayan. Diba? Amo eh. Tapos, May kalamar. Talagang matutupok. Pinayo na. tupok talaga. Dapat kayo na high school. Snap. Sabi ka na. Makulang mo. Snap. Our hearts beat through the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Pull stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never fall. Every shot from the top, we're gonna be two hearts running wild. Pagbuhat lang. Wala. Lulog kita. Now the morning Pagbuligan. is the afternoon. Talagang nagkutod sana. Sabi baga, tatakbo lang daw. Life's so Hmm. as the hours pass, we're gonna do it all again. We wanna chase the Ay, yun na. Yun pala. Ano kang dahilan? Naggatong? Di man po. Sabi po ko sa BSP, sa ano po, sa to, solar po baga? Ah, Solar. Sinabi? Very, baka daw nag-ganito. Overcharge. Ako. Kaya sa mga rescue talaga, di ba na? Hindi talaga. Bago dumating talaga matutupok na. Malayo. Saka dyan makakapasok yung bumbero eh. Oo. as she puts her hand. Ala. Di pa ting Oh. kung magkatotong biyong na. at ayun po, dito na po kami sa sinasabing bahay na nasunog. Panganap buhay na makina. Grabe yung pangyayari. Tupok talaga, natupok. Nabad ko din sa video eh. Sa utak kasi nung nagkakalayo yun. Nabad ko din sa video. Na nagkakalayo. Init ka to. Ay, rugado. Sa tuloy ko to. Mainit. Sa diyo. Init. Ano, yung nangyari na to malungkot to na part ng buhay mo. At hindi ko naman napag-uusapan lang na yun nga nawala na yung kanyang mama. Ano yung naging sakit ng mama mo? Ano po yun, yung sa leg. Twitter po. Twitter. Tapos parang kausa yun siguro ng nagpabaksin lang po yun kasi. Bago lang.
Opo, vaccine ay ano yan, taon na, halos 1 year, di pa yan hindi pa nagdadalawang taon. Mm. Buhat nang mamatay si ate. June 29 nang mamatay. Kaya ngayon June 29 magdadalawang taon na po siya napatay. So, ayun nga mga kanuli, sabi ko, ayun nga, wala na siyang nanay. Tapos mag-isa lang siya sa kanyang tinitirahan, tapos nasunugan pa. Grabe ang pagsubok na ang pagsubok na pumapasok sa buhay mo. Dapat kailangan mo talagang magpakatatag. Kagaya niyan, paano, siyempre, bilang mag-aaral, kailangan mo rin ng matutulugan, lalong-lalo na gusto mo rin yung komportable. Gaya ng sabi ng kanyang tita, sana daw ay magkaroon kahit maliit na bahay. Opo, yun ang hinihingi ko sa kanya. Pero itong lupa nito sa kanila. Hindi po sa amin to. Dito po kami lumaki. Bahay ito ng mga magulang namin. May lupa ba sila na malapit-lapit sa kalsada? Hindi na pa po. Yung mga magulang po namin, mayroon nabili pong lupa doon sa may sentro. So na ano to badit sa bago sentro highway sa sentrong San Roque. Kaya lang pag-uusapan pa lang. Diyan o doon sa sintro? Diyan talaga sentro, malapit sa chapel. Ay, doon sa pinakang sintro doon Oo. sa amin? Hindi, ito San Roque. Ayun dyan? Oo. Ito, so na kasi ito. Mm. Yan sa yan kasentrohan, sentrong Doon San mismo sa Roque. sintro, mayroon kayong Opo. lupa doon. Oo, nabili ng mga magulang ko kaya lang yan lang. Pwedeng pag-uusapan namin magkakapatid, akin pwede doon na lang siya. Dahil ito, nag-aaral siya. Ako naaawa ko kanya, lalo pag hindi siya pumapasok, naisip ko baka may sakit. Tapos nag-isa lang siya dito. Mas komportable na kung doon na lang siya sa sentro. Kaya lang, pag-usapan namin magkakapatid, king pwede siya doon. Ayun, so, ang sabi ni ate, may lupa daw silang nabili malapit doon sa highway. Sa magulang po namin. Sa magulang nila, kung papalarin po tayo, no, na mabahagian siya, kahit na maliit na barong-barong, tingnan natin. Kagaya ng sinabi ko, hindi ako nangangako, no. Tingnan na lang natin ang magiging sitwasyon or mangyayari sa vlog na ito. At kanina may kinikwento si ate, yung paano yun, sa prom ba yun? Sasama sana, gano'n. Oo, noon kasi yung seniors night po niya, gusto na parang tinanong ko siya kahit hindi siya, dahil meron din akong anak na grade 12, nga ko kakubat ka hindi nagano hindi niya ako sasama dahil walang pera, si papa kasi niya walang padala. Sabi ko, ba't ka hindi sasama? Kailangan mo, parang experience mo yun habang high school. Sabi ko, sige na, bibigyan kita ng pera para sumama ka lang. Sabi ko, yung long sleeve naman yun, kahit long sleeve lang, tapos pantalon na supan, eskwela, pwede na nakakako yun. Sabi na, para kasi ako sa kanyang, hindi siya makasama. Kawawa ka naman kako kung hindi ka sumama. Wala po kasing pinadala si Papa nun na pera, nagkakapos-kapos. Minsan po kasi isang buwan lang pas bago yan magpadala ulit. Minsan madali, pero mas madalas po yung delay minsan. Oo. Kaya nag-isip mo ko lang din naman ako sasama para hindi na makabigasto. Tapos binigyan naman ako niyan ng pera kaya po sumama na ako nun. Tagay mo yung pag-aaral. Kasi yan na lang ang susi mo para makahon sa at mabuo mo ang pangarap mo. Oo nga. Sabi ko nga, sana magbigay naman sa'yo sa mangyayaring po ito. Gusto ko pong magbigay sa kanya ng scholarship po. Para makatapos naman po siya para sa pangarap po niya. Mayroon naman mga paaralan na libre. Meron naman. Basta kailangan masipag ka. At kung pag-aaral lang po, inayos ko lang po pag-aaral. Kasi yung iba, nagsi-self-supporting para lang makapag-aral, matustusan yung sa pag-aaral niya. Kasi yung rin naman dito na pag magtambay ka lang, tambay. Kaya may tambay. Pero kung mag-aaral, kung makatapos, mas maganda. Kung makapagtrabaho na maayos, kung anong gustong trabaho makuha. Hindi naman totoo pasaway. Hindi po, sir. Kung pasabay po siya, kahit mag-isa hindi na siya mag-aaral. Okay po yung grades niya po, okay. Sabi ko nga siyang mag-aral. Yung kasi niya, yung magulang medyo senior citizen na medyo matanda na. Kaya hindi ko alam kung anong hanap buhay doon sa kanila. Tinanong ko sa EJ kung anong hanap niya sa Palawan. Baka raw nagtatanim sa bukid. Nasa Palawan po yung kanyang papa. Nakalaw farmers doon at senior citizen na rin po. Kaya pala nadidelay yung padala niya kasi hindi naman ganun kadali kumita ng pera sa probinsya. At baka mamaya nakika-sideline din lang yun.
kaya walang may padala masyado sa kanyang anak. Ayan, grabe mga kanuli no. Grabe ang pangyayari ng bahay na ito. Talagang ano. Bumabalik-balik ka pa ba dito? Apo. Talagang binabalik-balikan mo to. Kahit nasunog na siya. Apo. Baka po may makuha pa akong ibang gamit na mapulot kung ano man. Yung mga important yung kano, wala na Wala talaga. na po talaga na Yung ano lang, nakuha niya, yung mga piso noong piso pa yung malalaki noon pa. Yung may, Pinaunang piso. oo, mayroon siyang mga Tapos yung nakuha. noon. wedding ring nila mama Oo, na nakuha pa niya. Ah, nakuha mo yung wedding ring. Oo. wala naman kasi po ibang na makukuha, lahat na nasunog. Yung ginto mo dyan, yung living mo. Wala po yung ginto. Wala kami nakalibing. Nakalibing. Ayun, joke lang, no. At ito, ikotin po natin mga bagya. Ay, ito, asan yung sala mo rito? Ito yung pinakansala. Ito yung pinakansala. Oo, ito yung pinakansala. Oo. Sala. Baka Tapos, napako pa kayo. ito yung sala. Ito yung pinakang ano to. Kwarto. Ay, medyo malaki pala to, no? Oo, malaki yung bahay kasi po namin po. Bahay na matanda. Ito yung mga Ito makina. mga gamit ko ng mga magulang namin. Mga makina sunog. Naunang makina to eh. Grabe. Lalaki nito. Grabe yung ano. Makina nga sunog. Yan pa. Ito lang, amo natin pinakamarang balik natin. At to sulong-sulong na to. Ayun na po, no? Kumain na po natin. At nag-umpisa ng panibago. At kagaya ng sinabi ko sa kanya, yung pag-aaral niya, yun lang talaga ang pag-asa. Kaya huwag siyang hihinto. Kailangan niyang magsipag mag-aral. At kung kailangan mag-working student, ay kailangan niyang gawin. Tiis-tiis na kahit na walang baon, nilalakad, napakalayo ng nilalakad. Parte talaga ng ano yun, ng paano mag-grow ang isang tao. At gusto kong pasalamatan no ang all viewers ni Kuya Noli, subscribers, sponsor no. Kay Tatay, yan, nag-share ng 2.5, James na pula 500 at si Kuya Noli ay nagdagdag din no. So doon sa mga yan, yung gusto magpaabot no ng pagmamahal dito sa nasunugan, andyan lang po ang comment section. Ilagay ko po yung Gcash ko doon sa mga gusto mag-share ng blessing at doon sa mga nakakaluwag-luwag. Baka may gusto kang sabihin te. Sa mga gustong tumulong sa pamangkin ko po, yung ano, nakaluluwag-luwag po. Sana po, ano, kung pwede, tulungan niyo po ang aking pamangkin dahil wala na po siyang mga magulang. Yung ama po niya nasa malayong lugar po at senior citizen na. Salamat sa gustong tumulong sa aking pamangkin. Yun lang po. Gusto ko lang pong salamatan yung mga taong tumutulong po sa inyo. Dala po, kaya po na po yan na yung mga kaibigan ko po na tumutulong po sa akin ngayon na kailangan ko. Sana po nung yung mga gustong tumulong po, sana po matulungan ninyo para makabangon po ulit. At makatapos sa pag-aaral. Opo. At yun na po, no. At gaya ng sinabi niya, ng kanyang tita, mayroon daw lupa na malapit sa highway. Mas malapit doon sa amin, tabing kalsada. So, tingnan po natin kung aabutin ng pabahay project ni Kuya Noli Vlog ito. Gaya ng sinabi ko, ay hindi po tayo nagmamadali na mag-ipon ng pondo, no? At kung mayroon na paunti-unti, kung mayroon man, iipunin po natin
para kung sakali man ay makapag-umpisa tayo ng panibagong pabahay. Kumbaga, magkakaroon tayo ng pabahay na kung sakali man, lalaki naman, no? Hindi karamihan, puro babae. So, dahil kagaya sa comment section, puro daw babae, malay natin, ito na ang kauna-unahang maging pabahay na lalaki naman. So, maraming salamat po muli sa inyong lahat, mga kanoli, at mag-iingat po tayo palagi, lalong-lalo na doon sa mga electrical wire sa bahay, yung mga saksakan. Kailangan, bago tayo umalis or bago matulog, kung hindi naman kailangan nating hugutin yung mga sasaksakan. Ibaba yung pinaka main fuse. At kung nagsaing man, kung gatong siya, siguraduhin na wala nang lingas. At kung kalan naman, siguraduhin na naka-off na talaga pati yung pinakang burner. Ayan, so mag-ingat po tayo dahil mahirap po na masunugan. Napakahirap dahil babalik ka talaga sa umpisa. Mas mahirap talaga. So maraming salamat po muli sa inyong lahat. Ingat po tayo lahat. Bye-bye! Nagbabatok kayo, no? Tapos sa akin na tadawon ta. Nakulunat po. Kasi ako mas problema sa nakakausap. Amo, giginod ko ito. Kinagkataw mo tungtong ito. Ano ka sa likod? Andiyan nag-uuli. Saan din na talaga yan? Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. Ala! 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 We rise like Nabot kami ng kasuwang sa halit na ang buhay. as the chemicals that take us higher. The night's young, and it's just begun. Our hearts beat to the city Ayun! Ay, takbuhan na. rise like tall buildings as the chemicals that take us high. Nakabit. Nalo mo na kami ng gatikot. Gatikot siya naman, yung lang mo dakulo. Kaya palang gagawin natin. Video maganda. Mahilig. Hindi kong video po. Simulan mo pa. Grabe ang kalawakan dito, no? As the chemicals that take us high.